Malaking tulong para sa isang taong may kapansanan sa paningin ang magkaroon ng access at kakayahang gumamit ng assistive technology sa pamamagitan ng mga gadget gaya ng smartphone o laptop ay nakaka-access siya sa impormasyon at nakaka-communicate sa iba. Kung meron naman siyang puting baston, mas malaya siyang makakikilos sa komunidad. Aha! Iba ka na! You are now different. Year 2, Episode 2. Hi, my name is Victoria and I have visual impairment. Ako ay nagtatrabaho bilang product information expert sa isang e-commerce company na nakatulong sa US. And president din ng Novel, organization na nagpo-promote ng karapatan ng mga kababaihan may kapansanan, especially yung mga may visual impairment. Sa tulong ng iba-ibang assistive devices, katulad ng computer, mobile phone, with screen reader, nagagampanan ko ng maayos yung tutulong ko sa trabaho at sa organization. Manage ko din yung sarili kong finances. Malaya ako nakapipili ng mga bagay na pinibili ko online. Pagdating naman sa bahay, nakakapag-ito ako at nakakapag-bake. Nakakabiyahe rin ako ng sulot gamit yung white pin or yung puting basta. Ito yung ambag ng assistive technology sa akin bilang isang person with visual impairment. Ngunit hindi lahat ng mga taong may kapansanan ay ganito ang nararanasan. Ako si Rogeline B. Cabales, 20 years old, nakatira sa Barangay Rawis, Lauang, Northern Samar. Ako po ay isang babaeng may kapansanan sa paningin. Nakakakita po ako dati, kaso nung bata ko, nahulog po ako sa pangangalambitin sa sampayan at nagkaroon ako ng brain tumor. Hindi pa po ako naoperahan kasi wala pong budget ang aming pamilya. Hanggang noong 2023, lumabo po ang paningin ko dahil doon, huminto po ako sa pag-aaral. Nung nasa third year college ako, first semester sa kursong Bachelor of Science in Industrial Technology sa University of Eastern Philippines, Lauang Campus. Yung kondisyon po ng paningin ko ngayon ay wala na po akong makita. Nasa bahay lang, nasa duyan, nagmumukmok. Ako si Jima A. Bergoro, 43 years old, nakatira sa Barangay Simits, Lauang, Northern Samar. Ako ay may asawa at may mga anak. Ako ay babaeng may malabong paningin. Dati, nakakakita ako. Nung nanganak ako, wala pang isang buwan, pumasok na agad ako sa trabaho. At dun, nag-umpisa sumakit yung ulo ko, mata ko. At biglang lumabo ang paningin ko. Sabi nila, nabinat daw ako. Hindi ko yun matanggap at nahiya ako at natakot lumabas. Kaya nandito lang ako sa bahay. Yung ginagawa ko dati, hindi ko na rin magawa. Yung magkaroon sila ng assistive technology at matuto sila kung paano gamitin ang mga ito. Yun yung gusto kong dalhin dito sa Lauang. Kasi hindi pa nila alam kung paano gumamit ng cellphone with talkback application. Ganon din yung paggamit ng puting baston upang maipagpatuloy nila ang kanilang daily activities. Kasi syempre kaming persons with visual impairment ay meron ding pantay na karapatan sa information at communication at malayang makakilos gamit ang aming puting baston. Kaya, kumunik ako kasama ang Novel sa Madres Viva Girls at sa community partners upang maisakatuparan ang matagal ng pangarap na ito. At talaga namang nakatataba ng puso na noong March 4 to 9, 2024, 8 participants mula dito sa Lauang, Northern Samar, isa mula sa San Jose, Northern Samar, at isa rin mula sa Hindang Leyte ang naturuan ng assistive technology sa pamamagitan ng learning the device
an assistive technology training for persons and children with visual impairment sa FMB Travelers Inn and Cafe, Katarman, Northern Samar. Ako nga pala si Ernie Heredero, senior high school teacher sa Palawan National School and at the same time volunteer assistive technology trainer ng Philippine Blind Union. At this time, ako yung invite na trainer ng Nobel sa kanilang project dito sa Lawang Northern Samar. So, yung training na to is about assistive technology, specifically mobile phone with talkback. On the first day ng training, nakita ko yung mga hopes and mga parang worries ng mga trainees na baka hindi sila matuto, baka mahirapan sila, baka hindi sila makasunod sa mga ituturo. Kasi first time nila na gumamit ng phone or makahawak ng phone na may talkback. Pero along the way, unti-unti naman yung pagturo from the first day, second day, step by step yung pagtuturo. Nakita ko naman yung kanilang eagerness na matuto and talagang tuwang-tuwa sila kapag nakakasunod sila sa mga pinapagawa kong mga exercises, sa mga instructions ko. Hanggang sa yung bandang huling araw nga ng mga training namin, tuwang-tuwa sila sa mga bagong applications na ngayon lang nila nalaman. Kagaya ng Be My Eyes, nakapagkausap sila ng volunteer na pwede magpabasa ng kung ano man or magpa-describe. Talagang tinry nila yun. At nag-take rin sila ng picture para subukan yung Be My AI. Okay. And then, next naman, tuwang-tuwa rin sila sa Dolphin Easy Reader. Kung saan ito yung ginamit nila para ma-access yung Bookshare. So maraming mga gustong magbasa rin pala ng mga may visual impairment dito sa Lawang. Yung technology na to na tinuro namin sa mga taga dito sa Samar, talagang sa tingin ko magagamit nila sa pang-araw-araw nila at sa kanilang pag-aaral. Thank you sa Nobel sa pagdala sa akin dito. Hello ulit, it's Victoria, President ng Nobel at isa sa mga naging facilitator sa itong nakaraang training. During the training, we covered a range of essential skills. So bukod sa pagturo kung paano gumamit ang Android mobile phone na may talkback screen reader program, itinuro rin namin kung paano yung paggamit ng writing. Karamihan ng mga participants namin na may visual impairment, wala silang writing and wala talaga silang experience or background kung paano gumamit nito. So, ang topic namin about writing, pinakita namin or demonstrate namin na yung iba-ibang techniques na makakatulong sa kanila para makapag-navigate sa kanilang surroundings ng safely and efficiently. In-introduce din namin sa kanila yung clock system, a very simple yet powerful tool na malaking tulong para ma-identify ng person with visual impairment yung location ng isang object sa kanilang surrounding gamit yung clock face method. Isa pa rin sa mga napaka-importanting topic na na-discuss namin is yung courtesy rules, wherein binigyan namin ng emphasis yung pagbibigay ng mutual respect and kung paano ba yung proper way of interacting with person who has visual impairment. Yung buong training sobrang masaya. Like, nakita mo na yung mga participants sobrang nag-enjoy. Consistent yung ipinakita nila from day 1 up to the last day. Sobrang participative, very enthusiastic. Wala silang feeling topic. Parang from the first day kung ano yung tinuro namin up to the very last topic. Consistent talaga. Sobrang silang natutuwa at nakakatuwa makita na mag-grow everyday, nag-grow yung confidence nila throughout the training. And I am excited for them na matuto pa even after the training, mag-continue yung hunger nila for learning. Especially, malaking bagay na marunong sila pagdating sa
assistive technology. Kabilang sa mga naging participant sa nasabing training ay sina Rogelyn Cabales at Gemma Bergoro. Kumusta na kaya sila pagkatapos ng training? Inaral ko po lalo ang paggamit ng baston. Naglalakad po ako mula sa bahay hanggang sa labas, papunta sa mga kamag-anak ko at nakakabili na rin po ako sa tindahan nang ako lang po ang mag-isa. Namamangha rin po ang mga kapitbahay namin na lumalabas na ako mag-isa. Patuloy ko rin po inaaral ang paggamit ng cellphone na may talkback application. Pag ako lang po sa bahay mag-isa, nililibang ko po yung sarili ko sa pamamagitan ng panonood ko sa YouTube. Sa ngayon po, gusto ko rin pong mamaster muna ang paglakad-lakad sa kalsada nang ako lang mag-isa nang makabalik ako sa pag-aaral. At gusto ko rin po muna extend na pag-aralan ng paggamit ng laptop. Siyempre, kalakip po ng pangarap ko na magamot ang sakit ko. Naroon rin po ang pangarap ko na makapagtapos ako sa pag-aaral nang makatulong ako sa aking sarili at ang aking mga magulang. Na-realize ko na di porket may kapansanan ka, tatahimik ka na lang, magmumukmok, at wala nang karapatang gawin ang gusto sa buhay. May karapatan din kaming tuparin ang aming mga pangarap. Ako po si Emeline B. Cabales, mama po ni Rogelyn, at kasama rin po niya ako sa Assistive Technology Training bilang personal assistant niya. Nang lumabo ang paningin niya, nahinto po siya sa pag-aaral dahil hindi na niya kayang gumalaw mag-isa. Kaya sa tuwing pumapasok ako sa trabaho, nag-aalala ako na hindi ko siya nakikita. Baka ma-depress siya o kung ano ang gawin niya. Dati rin po, tinatawag pa niya yung mga kapatid niya para pindutin yung next at back buttons ng cellphone tuwing nagsa-sound check siya. Ngayon po, katapos ng training, kayang-kaya niya niyang gumamit ng cellphone mag-isa at nalilibang po siya doon. Nagkaroon din po ako ng kumpiyansa na iwan siya at hindi muna makita sa tuwing nasa trabaho. Malaking tulong po yan sa akin, lalong-lalo po sa kanya. Pagkatapos ng training, masaya po ako dahil mayroon akong mga bagong nakilala at ibinahagi ko rin sa aking pamilya ang aking mga natutuhan. Kaya, pag kumakain ako, inaalalayan ako ng aking pamilya sa pamamagitan ng paggamit ng clock system. Kaya ko na rin lumabas ng bahay gamit ang baston, nakakapag-chat, nakakatawag gamit ang cellphone talkback application, at nakakapagbasa sa Bookshare. Wala na akong pakialam sa mga sabihin ng mga tao na kulang na lang lata kapag naglalakad ako at bulag na nga nag-cellphone pa. Naisip ko na maganda pala umattend sa mga ganung training. Sana maibitahan ulit ako. Naisip ko rin na kaya ko palang gawin ang dati kong mga ginagawa sa pamamagitan ng paggamit ng cellphone at baston. Noon pa man, pangarap ko na maging negosyante. Kaya gusto ko ibalik yung dati kong mga ginagawa tulad ng paggawa ng lumpiang Shanghai, halo-halo, kakanin, at tulong-tulong kaming magkakapamilya ibenta online. Nagpapasalamat po ako sa nagbigay ng cellphone at baston, sa dalawa kong personal assistant, sa mga nagturo sa akin sa training, at sa Nobel. Ako po si Jillian A. Berguro, anak po ni Gemma A. Berguro. Dati po, bago lumabo ang paningin ni Mama, siya po ay masayahin, kalog at masipag. Habang nagtatrabaho po siya sa isang ospital, nag-ooperate rin po ang aming tindahan. Gumagawa rin po si Mama ng lumpiang Shanghai, kakanin, halo-halo, at binibenta po namin online. Tulong-tulong po kami sa pag-deliver. Pero simula nung lumabo po ang kanyang paningin, palagi na siyang nakahiga, umiiyak, minsan nakatulala, at irritable. Sinabi niya po na hindi na raw na kayang gawin ang mga gawaing bahay at wala na raw siyang silbi at isa siyang intil. Siyempre,
masakit din po sa amin yun. Kasi biglaan din po na lumabo ang kanina. Kahit kami po, hindi rin po agad namin matanggap. Pero pagkatapos ng assistive technology training, lumalabas na po si Mama sa bahay. Kahit siya lang po mag-isa, gamit ang baston. At bumalik na po siya sa pagiging masayahin. Ipinakita niya sa ibang tao na kaya niyang makapaglakad gamit ang baston at gumamit ng cellphone. Kaso, may iba pa rin po na nagsasabi na bulag na raw, nagsiselfone pa. Kaya sinasagot namin kasi gumagamit siya ng talkback. Kaya masaya kami para kay Mama. Maraming salamat po. Kayang-kayang makipagsabayan ng mga taong may kapansanan sa paningin. Basta tiyakin na meron silang pantay na oportunidad at access sa mga assistive technology gaya ng smartphone at white cane. Pero syempre, importante na meron din silang skills upang gamitin ang mga ito. Hindi rin sapat na meron lang silang access at skills sa assistive technology. Dapat ay accessible ang kapaligiran, transportasyon, information at communication at meron ding support services sa komunidad tulad ng mga taong pwedeng mag-guide at magbasa para sa kanila. Higit sa lahat, sa pagsulong ng karapatan at inklusyon, mahalagang katuwang ng mga taong may kapansanan sa paningin, ang lipunan at ang pamahalaan. Kaya, dapat na patuloy pang palakasin ang awareness raising at engagement sa kanilang lahat para makalahok sila sa mga gawain sa komunidad, magpatuloy sa buhay na may pag-asa at tuparin ang kanilang mga pangarap. Ako si Jima Ebergoro, isang babaeng may malabong paningin. Ako si Rogeline B. Cabales, isang babaeng may kapansanan sa paningin, May taglay na angking kagalingan, karapatang ipinaglalaban, determinasyong di matatawaran, at kakayahang tuparin ang pangarap na pinagsisikapan. Sabay-sabay natin silang samahan sa paghubog ng kanilang inklusibong kinabukasan dito sa Laoang, Northern Samar, Philippines!